still that Onic-PH, nakuha pa rin nila yung mga comfort picks nila. Like Greeds, Grok. Likewise, is Lunox dito, at syempre Omoy Venus Estes. Ang ganda rin ng Granger pick. Let's see how the Lolita will stop Onic-PH. Yeah, because you have to remember na yung Lolita kanina, ang taas nung effect sa counter, di ba? Against Onic, nung naglaban yung Onic, tsaka yung SUNSPARK. At gusto ko rin i-point out dito yung away ng mga bata. Yung mga bago, you get Toshino here versus Iapno. Both are natural Granger users, di ba? Tama ka dyan. At ang maganda sa kanila is sure tayo makakita ng mga explosive na galawan. Kasi hindi na bago sa atin eh. Kapag bata ka talaga, kakaiba yung reflexes mo. Even science proves that eh. Sure yan talaga. Mas mabilis talaga, mas hand-eye coordination. There is a given actually, talagang mas may prowess yung mga kabataan doon. kaya yung mga ibang players na Mobile Legends Adventure. Tama ka dyan. Kaya napupunta yung minsan, natural na ngayon eh. Parang alam mo yung mga tumatanda na players, parang nagbabago yung role nila. Dati silang mga carry, mga hitter. Bigla sila naging support sa dulo. Tiyan mo si Pacbet, puro Lunox. Tama naman. Alright, so wala pang masyadong mainit na invasions dito, even point of engagement from the two teams. I also want to point out, napansin ko lang during the interview, pagod na. Pagod, no? May fatigue. Tipid na yung sagot ng dalawa. The thing with SGD Omega nga is, sila yung mas pagod ngayon eh. Onic-PH, nagkaroon sila ng chance sa maaral pa yung SGD Omega. So, pwede rin sila bigyan ng konting advantage na. Pero ang advantage ng SGD Omega pero sa momento, pero si Hit nga lang. Ang kanilang pupuntahan dito, nakita nyo yun, naharangan yung Glock Block, yung Guardian's Barrier using the Bulwark. Pwede mo kasi mapigilan yun, but it didn't matter dahil tatlo nga naman sila doon. So, hindi umaangat, no? Nag-cooldown lang yun. Nag-cooldown lang. Yung Guardian's Barrier mo. Pero hindi susulpot. Hindi susulpot. Diba? Again, mga bagay na pwede nyo matutunan din dito, maliliit lamang, pero okay pa rin here at the MPL. 1-0 in favor of Onic here. Naman sa clear face check, no? Naman sa clear face check. Twice rotation there by Onic na hindi yun nahulaan ng mga taga-Omega. And saktong-sakto kasi kay Wise nga naman nila ibibigay yung kill na yun. And I think if they will not stop this one, pero dito na yung kakating card GZ, pero Blazing Druid wala masyado tinamaan doon. Wise, standing strong, iba talaga yung tigas ng Lunox ni Wise. Nasa harapan, kahit nga yung baler niya, bumabackstop nga yung baler niya. Yung makulit eh. Nakakabaliw talaga yung baler niyan. Kaya naman parang wag na kayo umasang mapili yun or mabigay kay Wise. Exactly. Even at all of his games, that would be very surprising pag binigay yun kay Baler. And that's why, siguro nakakatuwa na si Wise bumalik na lang muna sa mga ganito. Lunox na lang. Exactly. Kung kabisado mo nga naman, sino nga naman talaga makakapigil sa'yo. The thing with players na may mastery talaga sa isang hero is, kahit pa sabihin mo na kontra mo siya. Like for example, meron ditong core na Cho. Kahit sabihin mo kontra, alam niya yung gagawin niya. Kasi every time makakamatch na niya, ganun yung nakukuha mo out of the mastery. Kahit may kontra sa yung hero, alam mo pa rin kung paano sasagutin yung kontra na yun. Yes. That's why one of the advice actually whenever playing Mobile Legends is to actually focus on one hero. The penalty zone, ginamit na nga dito ni Quickzo, pero siya pa rin yata ang i-go ng mga members ng Onic-PH dito. At yun na nga, Dead Sonata, dalawa lang tumama, pero dalawa lang pala yung kailangan. Dalawang bala ka lang. Dalawang bala ka lang. It should be enough actually, nakapag-swing din naman ng power of nature yon on top of that Dead Sonata just to get that kill. Otto Quickzo, pero Toto pa rin. Kumonekta na nga dito, pero ang ganda ang kontra. Mula dito kay Genji, naman siya dito yung Lunox, pero kapalit. It's that cushion, 1-for-1 trade-off. But SGD Omega, at least maganda yung ginawa ni Genji. Alam mo, gustong-gusto ko to, mga ganitong hero kay Kenji. Kasi normally si Kenji talaga magtataams, magmamartis, tas late game papasok. Like super late. Umaabot sa point na binibuild niya yung mga fighters niya ng super kunat to the point that Kenji is actually one of the top players na merong damage or damage taken per death. Pero at least kung Cho yung gamit niya, sali ka agad sa away, di ba? Speaking of away, Mox yata dito si Heath. Wala na bulwark, one charge. Hindi masyadong umalekta pero okay lang yan. Makakatakbo naman dito si Heath. I think he burned the... I'm not sure kung may na-burn na flicker doon, pero I did saw the charge of Lolita getting used para hindi siya makahagip ng wild charge. Greed here, totally going all in on this Grok. The more they want to go for this chase. Pero so far, napaka-inconclusive pa ng trend, no, ng situation natin ngayon. Here's the interesting part. Both of the two main mages here, Calci and also Wise, walang may snowball. Ay, oo, hindi sila nag-mystery shop dito. Nag-gets din nila kasi yung fact na magkakaroon talaga ng salpuan sa bandang late game. Kung hindi man late game, at least yung mga bandang 15 minutes, doon na talaga magkakasubukan. Totoo yan. Alright, so still
There's a stand-up here. Turtle is now available para sa mapa natin, sitting onto the bottom lane side. And you can actually see the rotation being initiated on by the Onic-Ph. I don't think it will translate. Alam natin kung kano kataas ang survivability ni Kenji. Kahit ilang beses na yung pinagkakakam, is very much willing on letting go the third. Luminous blast dito. Actually, hindi na lang tatamaan. Yeah. Pilar will be able to run away. Okay, someone is arriving and that would be onto Crimson. Oo, Crimson, pero mukhang maharas lang to. You can see that SGD Omega gusto nilang i-keep yung kanilang mga tore na buhay. Which is the right decision kung ikaw ay naglalaro ng isang Ranger. And 1-for-1 pa lang yung trade-off natin ng mga tore dito. And of course, get a trade up kay Dilar. Toshino. It could be enough. It will be. At mamamatay ka nila yung tapos dito sa matahan. Kung sabay pagkatang kita, Teresa na ipanapatumba nila. Slowing down Heat. Heat goes down. Double kill para kay Wise. Easy, kailangan umalis. Pero Guardian Spire, muntigan pang kumonekta doon. Muntigan pang kumonekta doon. Pero you can actually see the pincer in. Dodged by the SG Dragon Squad. Onto the bottom lane. Onto the top. The mid lane though is pierced through by Onic-Ph. Nako po, lumalaban yung karatista dito dun sa may bumabarit. Pero mukhang mapataas siya. Wow, nice snipe mula kay Kenji to take down a turret. At nilayuan na lamang niya si Oh My Venus dito. Interestingly, the gold lead is still in favor of the Onic-Ph squad. Kanina nakataya yan sa 3K. Ngayon, pa 3K ulit or 2K. Mga kaibigan, that is totally understandable sa ngayon. Hindi pa talaga ganun kahapit ng Claude. No, para sa laro natin. Don't expect na may 2 core items pa to si Toshino. Full work na kami na pero zone na doon na red. Pero dumiblast na kasi ng War Charge. Napaganda naman mula sa Onic-Ph. And they do want the damage this time. Pero may Blazing to it! Nakatakas nga lang si Greed. Cartesi. Nakatakbo na rin. Pero yung Lunox ay mapapatay. Ngayon si May Venus. At dito na yung Granger. Patayin yung cushion. Pero kulang pa rin yung damage. So sino makakatakbo pa? PMI. Hinabol ni Pilar. At makakatakbo. Dito si Toshino. At ayun mga kaibigan, hindi mahulit-huli. Si Toshino doon. Dilar didn't guess the position of Toshino. There's another BMI down to the third safety. Pero hindi ka na Granger. Uy, tayo na nga. Kumbaga ng paligiran na siya eh. Oo, tsaka naamoy siya sa damo. Sumuko ka na, napapaligiran Kailangan ka na namin. Okay, arrival done in by Crimson. And may type kaya yata dito ang Onic-Ph pero hindi, priority lang nila dito yung Tori. Ang ganda pa nung ginawa nun. Kaya si Crimson, ang baba na ka ng HP. It could be a kill. Makunat siya ng konti dahil sa kanyang passive pero it will not be enough versus 3. And that is very, very weird. Yung 3K golden dito, mas more established pa by Onic-Ph. SGD Omega, I'm not so sure baka fatigue factor to, pero nilalaban nila. Nilalaban nang hindi ganun kalinis, nang walang obvious counter, no anti-heal items here. No anti-heal items here. At bulong-bulo lang si Venus. That's very weird. Feeling ko kasi ginagawa dito ng SGD Omega which was evident dun sa mga past 3 clashes natin kanina ay lumalaban sila sa iba't ibang part para makapag-push. Naka-apat na sila Tori. Kanina dalawa lang kasi yung nakuha Tori dito na ang Onic-Ph. Ang problema ko doon kasi sa decision ng SGD Omega, oo, nakakuha kayo ng split push. Pero kapag natalo kayo sa laban, nagtatranslate din naman sa full push ng kalaban. Sa full push ng kalaban. Kaya naman I do understand the approach of Onic here. Gets? Parang invest lang muna tayo sa laban. Huwag tayo ma-pressure sa push. Kasi every kill naman sa kalaban, lalo na as the game drags on, it will easily translate onto a push nga, as you mentioned. So, ayun eh, ang Mobile Legends ang dali mag-push ng Torre, di ba? Oo. Plano pa, may arrival ngayon available. Gera dito. Dito nga, meron depensa. Steady Kaya mo lang. naman si Kenji nagkakatakan ng minion wave para hindi tumuloy dito yung tulak ng Onic-Ph. Talino talaga ni Kenji, no? Oo. Talagang si Doggy, bilib na bilib din sa batang to, mga kaibigan. Kung ang plano nyo ay ma-push, then we'll make sure that we still have the better control of this map. Hindi mahabol ang show na to, automatic. Napa-flicker siya doon kasi tinamaan siya ng, nadaptisan siya ng bala. Kumbaga, but ito si Green, nakita si Creepzu. At the power of nature, pero zone out lang naman to. Ang nangyayari nga lang kasi dito, dahil laban ng laban yung Onic-Ph, yumayaman actually yung mga supports nila. Dito sa SGD Omega, ang yumayaman lang is yung mga nag-split push. Yes, oo. So actually that favors the Claude. Now we will see, ang kailangan yung abangan dito is the moment that Toshino decides to go in. Luminous blast kasa dito. Dilar, kailangan tumakbo, habulin ni Hit, hindi. Patay agad dito. Yung cushion, kinaril na nga dito. Naku, mapangarap to. At hindi sila titigil. Bulwark, tapos na. Naku po, ito, pwede nang harangan dito. Nag-aabang na nga lang sila ng magandang angulo. Hinahabol si Hit, pero sa kaliwa, Toshino. Iyakto nag-basic to win. Pero may hiling galing! May hiling galing. Yun naman pala yun. Halata naman. Kita naman. Halata naman. Ang bibig lang dun si Oh My Venus talaga. Nakita mo ang weird? Wala siyang na-activate na heal. Wala talaga siyang na-activate na heal. Tapos, nung lumingon siya, nagpapanggap na parang naghahabol dun sa isa. Sabay lingon ulit, balik dun kay Iakno para lang mahiling galing. Hinintay niya talagang mag-commit si Toshino. Kaya nga ako awkward dun Chase eh. Kasi may blazing duet eh. Exactly. So, grabe talaga mga games dito. But Onic-Ph is proving to have the better control now of the team fights. Yung kaninang na-establish na side lane domination ng SGD, wala na. Exactly. This is what you get
Kung makikita mo yung mga score dito ng mga supports, like grade 1, 0, and 8, sobrang saya mo dyan kung ikaw ay isang rock. Imagine, by 10 minutes, meron kang pangatlong item, magkaka-plate armor na siya soon. May Athena Shield at may Tama Courage po. Mask. Oo. Yung Estes mo, may Athena Shield, Courage Mask na rin. Oo. Hindi na yan madaling patayin. Umuulan ng armor, umuulan ng Umuulan ng leather armor. jerkin dito sa laro natin. Leather jerkin. Yapi, yun yung pangalan ng weird guy. Dapat pala yun na yung hinanap natin na costume natin Costume, eh. No? no? Naka-leather Oo, jerkins. ano lang ako eh, hindi nga leather, best lang. Leather vest lang tayo. plus 2 armor Oo. lang, tapos plus 5 sa bigat. No? 33 para sa laro natin. 10 kill ang lamang dito, not to mention of that 9,000 golding being handed here by Onic-PH. And they got the Lord pushing into the bottom lane, and the situation right now is, ready na ba si Toshino talaga? I don't think, hindi naman, ready na siya. But the thing here is, how do they solve the Yeah. Venus problem? How do we actually do this? Kailangan niyang hanapin agad dito si Venus, but Venus is doing so well in terms of trying to position himself. Laging patago-tago lang sa bush, pwesto-pwesto lang. Kaya na to eh, nakasalalay to kay Kenji. Nakasalalay kay Kenji ito at kila Kartzi. Actually, ito ang kailangan aralan ng Onic. Kasi ang nagbigay ng hassle sa kanila, nanira ng momentum nila kanina, si Raflesha, di ba? Oo. Nung nag-choke, tapos ang galing pumasok din. Yung pala kaya din talaga ni Raflesha i-roll out yung choke the same way as he is rolling out with that Kufra. Pero enough of that, we got here SGD Omega facing Onic-PH. Now with the Lord, that they're pushing in 3 facets, now transitioning into mid and also the bot. Green, ginagamit niya dito yung Guardian's Barrier para medyo ma-delay ng konti. Para preparado sila ngayon. This is a 5 flash. Laki ng stack. Babarka siya sa may bottom lane. Creep, so in the front lines para sa SGD Omega. Sino magsisimula dito na laban? Sino pupunta? Pero Dennis na! Naubukit na ng Perso, pero kulang pa rin. Kenji, nahanap na rin nila. Napatay na lang dito yung Chong. Sino kasunod? Drop. There's the heal. Pero si Heat. Ang kasunod, pinaril lang ang 1, 2. Rhapsody, actually kulang pa rin. And that's it. Pero si Cartesi, siya na nga yung pinala dito. And that is gonna be Onic-PH Day Game 1.